Sabi ko, kailan niyo po kami mabibigyan ng separation ng mister ko? Sinabi po sa amin ng manager ng HR, makakatanggap kayo ng more or less 600 yata. Kung sino-sino na binibigay sa aming tao. Ika-29 ng Nobyembre nung nakarang taon, nang dumulog sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ang 60 anyos na bus driver na si Jubito Katanggi upang ireklamo ang kanyang kumpanyang pinagtrabahuhan sa loob ng 15 taon. Ayaw daw kasing ibigay ng Feltranco ang kanyang retirement pay. Kung sino-sino na binibigay sa aming tao, wala na. Sinabi po nung manager ng HR, kasi hindi ko gaanong kilala eh. Opo. Sinabi po sa amin ng manager ng HR, makakatanggap kayo ng more or less than 600 yata. 600,000. Kinuha din namin ang panig ng inirereklamong kumpanya. Live po tayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Gusto lang natin makumpirma, ma'am, kung may aasahan po si Tatay Jubito. Meron po. So 500,000, tama po ba, Ma'am Claire? Yes, ma'am. Tama po. Pero depensa ng kumpanya ay kulang sila sa pondo kaya hindi nila maibigay ang retirement pay ni Mang Jubito. 2019, yung iba pong nag-retire na, mga reports ng pandemic, yung mga nauna pong nag-retire sa kanya, hindi pa rin po yun naibigay. Yung mga units po namin na dapat na babiyahe, hindi pa po rin po namin napapabiyahe lahat. Wala pa po kaming pan. Dahil walang maibigay na konkretong sagot ang nasabing kumpanya para sa retirement pay ni Mang Jubito, ay minabuti na ng ating programa na isang guni ito sa Department of Labor and Employment. Kung idadaan natin kasi yan sa SENA, so kailangan lamang po may maayos na pag-uusap, may agreement kung every month ba ibibigay yung retirement pay or may exact date ng pag-release nito. Pero tatay, narinig nyo din po yung sinabi po ni Ma'am JB ng Dole. Opo. Asahan yung sasamahan po namin kayo sa opisina ng Dole upang maisigurado natin, tatay, na makapagsampa po kayo ng reklamo. Pagkatapos ng ating programa, ay ora mismo nating sinamahan si Mang Jubito sa tanggapan ng Dole Region 5 para formal na siyang makapagsampa ng reklamo laban sa Feltranco. Tutulungan na po namin kasi dito naman sa amin, priority naman po ang mga senior citizen, mga pregnant. And like po, yung iba, hindi aware, hindi techie po, hindi familiar sa online. Agad naman ikinasahan ng Dole Region 5 ang paghaharap ni Mang Jubito at ng Feltranco. Opo, hindi kayo pupunta po sir ng Feltranco doon sa Pasay. Huwag po kayong pupunta doon kasi yung ni-request natin dito through online is online conference. Opo, siguraduhin lang naman natin na may maayos po tayong Wi-Fi or internet connection po para mabilis din po and magkaintindihan both parties. Ako ay nagpapasalamat na meron pong programa itong Ako Bicol na ganito po na dinudulog po sa amin kasi hindi naman po lahat ay alam na ang Dole ay may ganitong programa. So, bali po kayo ay naging way para maiparating kung ano man po yung mga hindi na itugon na problema ng mga empleyado na hindi na ibigay agad ang kanilang problema sa employer po nila. Salamat po. Sige po, ma'am. Sir. Matapos ito ay hindi na may kubli ang ngiti ni Mang Jubito dahil sa wakas, naliwanagan na ang kanyang matagal ng problema. Ika-19 ng Disyembre nang unang makatanggap ng email mula sa Dole NCR si Mang Jubito. Ngunit dahil sa sama ng panahon ay hindi siya nakadalo sa kanilang unang mediation ng Feltranco. Pero makalipas lang ang 2 linggo ay nagkaharap na si Mang Jubito at Feltranco sa kanilang ikalawang mediation.
Ayon sa representative ng Philtranco, sa ngayon ay hindi nila kayang ibigay ng buo ang retirement pay ni Mang Hubito. Humiling din sila na gawing staggered ang pagbabayad kay Mang Hubito. Bagay na sinang-ayunan naman ni Mang Hubito. Diyan sa inaano nila, ino-offer nila sa akin Okay ka na. Okay. na Sige po. 50,000. Sige, at least meron na tayong inaasahan. Opo. So, by January 25, sir, no, ang initial payment. Okay na ako dyan, yung ibibigay nyo dyan, monthly. Matapos ang kanilang naging paghaharap, ay kita na sa mukha ni Mang Hubito ang saya. Kaya malaking pasalamat namin na natulungan din kami ng Ako Bicol. Maraming salamat sa Ako Bicol. At nito lamang ika-24 ng Enero ay natanggap na ni Mang Hubito ang unang staggered payment mula sa Philtranco. Nakuha na ni Tatay Hubito ang paunang bayad ng pamunuan ng Philtranco ay wala nang mapaglagyan ang kanyang tuwa. Papasalamat ako na nakakukuha ko na. Ito na, naibigay na sa akin. Na-withdraw ko na. Kahit paano may papacheck up na ako. Mahirap din ang retirado kahit araw-araw wala kang kinikita. Mas mabuti yung may kinikita ka. Mayroon kahit paano, mayroon kinukuha sa bulsa. Eh ngayon wala nang trabaho, wala nang kinukuha sa bulsa. Nagtyaga lang kami ng asawa ko. Nagpasalamat din si Mang Hubito sa kanyang may bahay na si Leonie dahil hindi ito bumitaw sa kanya kahit na wala na siyang trabaho. Papasalamat ako sa asawa ko dahil sa ngayon tinutulungan akong Miggy. Kahit yung anak ko wala kaming pera, binibigyan kami. Yung mga kasamahan kong nagretiro na nahihirapan na sa panggastusin nyo, magkuhan kayo sa akin para matabangan kayo dito sa Ako Bicol, Tabang, ora mismo. Kaya kayo, magpursige na kayo kahit anong oras, i-recommenda ko kayo para matulungan kayo. Isang kaso na naman ang natuldukan ng ating programa. Kaso ng isang pobreng empleyado na nanungkulan ng tapat sa kanyang dating kumpanya pero ang kapalit ay pinaasa para sa kanyang retirement pay.